Alright mga kabisdak, update no. So ito yung condition dito ngayon sa Avoca mga kabisdak. Andito lang kami ni paring Ron sa gilid, hindi kami tumawid doon kasi delikado. Alright mga kabisdak, oh. Grabe oh. Umabot hanggang 50 feet yung hampas ng alon kanina mga kabisdak. Grabe. Yang dalawa ano yan, photographer. Oh, oh, that's big. Wow, grabe. Oh, papasok na. Di mo, parang sea level na yung ledge eh. Alright, Zach, update 10 minutes after. Sinurvey na namin. Alam na this. Maraming tao doon pre? Atras ang bataan. Pero may mga tao doon? Sabi ng lola ko ganun eh. Pag malakas ang kalaban, di masamang umatras eh. Higaya no? Medyo... Nasampal nga kami oh. Ano? Hindi na nga kami tumuloy. Sabi namin mababasalan sa akin. Laki no? Lalaki? Hindi tama yung forecast? Hindi nga eh. Mali. Walang chance makapagbato man lang eh. Dito no, floater. Floater dito. Meron? Oo, dyan. Mga na-trap na angler, mga luhaang angler mga kabisdak. Fish market to. Oh, may stock ka pa. Marami ka pa yata stock din sa inyo eh. Hanggang umalis eh, hanggang umalis bahay. Oh wait. Let's go home. Kami muna ako nga naman. Aga pa eh, no? Dito lang nga karami. Oo. Dito na photo. Andito na si Haring Araw mga kabisdak. Palabas na siya. Kaya medyo klaro na yung video natin. Oh! Grabe. Ito yung kasama natin sa si Paring Ron. Tambay na lang kami dito. Ito yung mga ibang na trap na mga anglers dito mga kabisdak. Right, kabisdak, so ito yung condition ngayon dito sa Avoca mga kabisdak no. Live reporting tayo ngayon. Kuya Bisdak, medyo pangit yung pangit yung panahon dito kaya hindi tayo makapag-fishing kasi yung pwesto namin mga kabisdak andun sa unahan. Hindi tayo makapunta doon. Hindi kami makatawid dito. So marami tayong mga kababayan na na-trap dito. Pakita natin ron. Alright. Mga ka-anglers natin na hindi makapasok. Ano pala mga Zach? Ipakilala natin pre. Shout out sa vlog ko pre. Hello mga kabisdak. Wala. Uwian na. Si ano pala ito mga kabisdak? Name mo pre? Glenn. Kabisdak Glenn. So taga ano pala? Taga Rotahil din. So malapit lang sa amin. Maagang nag-travel eh. Hindi kami maka... Fish market to. Fish market na lang. Ano masasabi mo pre? Ganitong kondisyon. Delikado no? Oo, delikado. Baka hindi lang gamit ang mawala dyan, pati ikaw. Kasi kanina mga yung kasamahan namin doon na dumating, pumunta sila doon, inabot ang yung isa nawala yung tsinelas. Natanggal yung tsinelas eh. Sila yung kasabay namin dito. Kung sumama tayo ron, baka kita mo yan, lukada. Oh! Grabe. Sa ano kasi mga kabisdak, yung sa app, yung sa app, hindi accurate no? O si Willy Weather kasi yung sabi dun parang 2 meters lang. Ang laki pala. Kaya ito, marami kaming uwing luhaan mga kabisdak no? Ngayon. Grabe ang laki. Hindi natin pipilitin kasi ang dami pa namang next time. Mga kabisdak, reporting live sa Avoca.
talagang hindi kaya. Maraming umatras na mga mas matitibay pa sa amin, pero call it a day, sabi nga ni Ka Allen, ni Master Allen. Ito si Master Allen, Discarding Pinoy. Ang nga pala masasabi mo pre sa weather natin ngayon. Masasabi ko lang, medyo risky ngayon. Hindi lang medyo, malaki talaga alon. Kaya ingat lang. Mga insan, mag-iingat tayo. Palagi, fishing lang yan. Marami sa fish market. Yan. Second option. Thank Thank you, pare ko. Ano masasabi mo sa ano? Hindi kaya. Ako malakas ang loob ko, pero this time, wala. Zero. Ano to? Kanina yung swelo, umabot na 30. Oo. Grabe, yung hampas, ayun, oh. Masyadong malakas, hindi kaya. Sabi nga nung lola ko, pag malakas ang kalaban, hindi masamang umatras. Oh, look at that mga kabisdak. Grabe oh. Oh! Grabe. Grabe, no? Ron, first time ka lang ito yung pinaka-worst na condition na nakita mo dito sa Avoca. Oh, ito yung pinaka-worst. May isa akong nakitang worst dito, pero hindi ganito. Ito, worst to sa lahat ng dalaw ko sa Avoca. Grabe, oh. Look at that, mga kabisdak. Merong mga photographer, pero yung mga waves yung kinukuha nila. Ayun, merong magsusubok na magbato. Ano yan? Live beach ang Misdak. So, pilchard. Subukan lang niya kung baka meron to kasi sabi nila gusto din ng tanggal kate. Tanggal kate. O ng hagis. Alright. Woo! May drone mga kabisdak, oh. Meron drone. Siguro sine-check nila kung sino yung andito, no? Muntik ka na yun maano ha. Muntik ka na yung malaglag paghagis. Marami na nagsusurfing doon mga kabisdak, oh. Ganito kasi yung paborito nila. Malakas yung alon. Andun, ah. Update mga kabisdak. Kala ko may huli. Meron kasi ano, Zach, meron nagtanggal kati dito. Yung mga kasamahan natin dalawa. Taga Blacktown din. Taga Blacktown yan din siya mga kabisdak. Tinanggalan nila yung kati nila. Yun, nagtry na iba't. Kasi sayang din yung pilchard ba. Masisira lang din, no? Live bait kasi sa kanila mga kabisdak, no? So si Haring Araw dito na. Kaya maganda na yung view mga kabisdak. At least na-enjoy natin yung view kahit hindi tayo nakapag-fishing. Pero walang nag-fishing doon mga kabisdak kahit isa kasi yung hampas ng alon umaabot hanggang sa gilid. So yung ledge kung saan kami nakatayo, wala, kinakain ng alon. So ganun kasama yung panahon mga kabisdak. Pero maganda to para sa amin Paring Ron mga kabisdak kasi kami malayo yung travel namin, mga almost 2 hours sa amin 1 hour and 30 minutes. So at least nakita namin in person na pag medyo alanganin, avoid na lang namin para hindi masayang. Stay at home, tulog. Save 100%. Tulog na lang. So shout out natin yung mga ibang mga anglers mga kabisdak na trap dito. Pre, Bisaya, pre. Kumasa? Ayan. Bisaya din mo. Bisdak. Bisaya na to rin. Oh, vlogger. Ito, nakita nyo na ito mga bisdak na sama na to sa vlog natin. Shout out, pre. Vlog. Ano na mo, pre? Ray. Oh, Taga Davao. Taga Davao ka. Cebu. Vlog. Nagabot mga lagan. Bisaya. Nag-vlogger sa ka? Nag-vlog ka? Naka channel? I-promote na to kay para makasubscribe. Enjoy lang mo. Wala kay channel. Paghimo niya YouTube. Pang-asawa ra ni. Mo lagi. Unsa man niya? Zero. Mo lagi wala ka vlog. Di makaya ba? Di makaya. Taga diri ra sa ka sa Central Coast. Tayo mo. 15 minutes away. Kami Blacktown pa. Paya kasi Master Police eh.
Kau ba na mo, Dre? Kau ba na mo? Kabilang ako. Magkatabi na mo? Kabor nindot ka sa inyo, ha? Kay Idol, ha? Kada buntag fishing. Kami ano pa, 1 hour. Bago oras kami na fishing. Mga pila pa kabuan. So, ay lago piyansa diri gid. Fishing ko diri kuha na ko ba? So katuig na fishing diri. Ay, maganda. Hingi tayo ng advice. Ano yung advice mo sa kanila, pre? Kasi 18 years na nang fishing dito. Oh, 18 years, no? So, pag mga ganitong pag ganitong panahon kasi- ba, wag ka nang fishing. Delikado din. You take that kasi 18 years ka na, ibig sabihin, Ah. tumigil ka rito, hindi ka tumuloy doon, alam mo na. Kaya, Pag safe spot to at wala na, hindi na talaga to. ano lang ba, pag pasok mo dito, basa yung tubig, wala na. mag-alanganin ka na okay ba o hindi. Pag ganito, wag na Ikaw, ba't, alin nyo? ba't sa app kasi Willy Weather parang okay lang ba? Minsan hindi accurate, no? Hindi accurate. Minsan, palpak din yung Basta ito, pagpunta mo dito, basa yan, ito, ganito. Wag ka nang tutuloy. Mas, Delikado. take your time na lang, na uwi na lang siguro for family, pag ganito. Grabe, 18 years. Si taga Central Coast lang pala kasama nila Team Bonito. Lahat ng isda dito nakuha na niya. Hindi ka ba? I-upload mo sa channel yung mga sa YouTube para yung mga video mo para di sayang. Keeps ba? For wife nga lang. Ito yung evidence ko, nag-fishing ako. Hindi nag-inom. Sige, salamat. Grabe. Grabe. Kasalon. Yan na. Meron gustong magtanggal kati dito sa masa. Meron ito. Meron naman daw isda. Pero okay naman dito kasi malapit lang sa Sure. Ito paring alin. Wala ako interest dati. Marami na kaya sa akin, pre, sa totoo lang. Oo. Pre, fishing tayo. Sagot ko doon, hindi ako matyaga eh. Alin lang pa na gano'n? Hindi, yung isang tropa na, ay. Oh. Mabubuhay yung kati mo niya. Hindi dinig yung boses ko dito mga kabisda kasi merong helicopter mga kabisda na pabalik-balik mga 30 minutes dyan mga paikot-ikot lang dyan sa area namin. Meron din kami nakita ang 2 police boat. Tapos meron 2 police officer na pumunta dyan sa pwesto namin. Merong drone galing sa police. At nagtaka kami mga bakit no. At hindi rin kami kinabahan kasi wala naman kami ginawang masama. Okay kami lahat, walang nawala. At yun, nagulat kami bakit may police. Uy, grabe ang lakas ng alon na sa basta si paring alin. So yung ang nangyari pala mga kabisdak, merong nag-fishing dun sa unahan no, or nag-camping overnight. Tapos yung gamit nila, kinuha ng alon, 3 reel and rod, chinelas, boots, at na-wash out dun sa beach sa shore mga kabisdak. Tapos merong nakakuha. Tapos yung nakakuha, tumawag ng emergency kasi akala nila may nalaglag na fisherman. So yan masa ko yung naka-red na cap, isa yan dun sa nawalan ng gamit. Diba na, kanina may dumaan na nawalan ng gamit, diba? Ayun yung dalawa. Kanina, dalawa. Kagabi pa yun. Oo, ngayon, dito nga hindi ka nag-rescue, hindi ka nag-rescue. Dito lang din alam kung sino. Baka may iba pa talaga ang dyan. Na mananggaran. Kagabi dito. Ayaw ka na, Let's? Pero kagabi, Baka may Ganon. baka siguro yung dalawa na yon, ang asawa no nasa trabaho kagabi. Tapos pag-uwi ngayong umaga, didadaktan yung dalawa. Ibang ano yung sinasabi ng ibang lahi ng mga kabisda.
nag-camping kagabi, dumaan. Halos naiyak kasi nawala yung gamit. Lahat nila, 3 reel daw, 3 reel, 3 reel. Sleeping bag. Sleeping bag. Kaya yun, pinangay ng alon. Balik nila yung kaplisan. Yan, Balde. Coming, one more. Cutting Pinoy meets Bisdak Aussie. Nakla ang malakas. Yun. Ano, Yun, no? kita? Exit na, exit na, exit Kamot na. na ako eh. Nakahila na ako malaki eh. Let's go, let's go. Kabisdak, meron pala tayong kabisdak din dito no, na meet dito sa Avoca. Kaya, pre, shout out. Kumusta? Okay lang po, follower din na po ako since last year bago kami pumunta dito sa Australia. 1 year na kami, tapos nung naghahanap ako ng reference yung mga Thank you so Pinoy na mga dito na nakita ko yung page nyo. Tapos since then, nag-download na ako ng mga episode nyo. Si ano pala, Chino, no? Galing Dubai, cross country from 8 years po Dubai. kami doon. 8 years? Tagal niya. Tapos, Saka lang ka dumating dito. December last year. December. Tapos, yun, student din gaya nyo ni Oh. Mrs. Mo. Tapos, nursing siya, nag-aaral na. Nursing. Ako yung Okay lang, kita. Hello. Hi. Tapos, tawag dito. First time nyo ngayon, matagal na kayo dito nag-fishing sa Avoca? first time ngayon. Nakita nyo yung vlog ko sa dito? Bisaya ang food ko, pero... Bisaya din. Bisaya po. Bisaya, ano yung mga Davao. kabisa. Davao. Namo kayo vlog yung upload dire sa dire ba sa Avoca na fishing ko. Oo, mau gani at mau itong ano kung nangita mig PC kay dito sa city. Sa big kato nakita na ako imong vlog ko ara nag-add ka na ni dire tungod sa imong vlog na nakatakot ka ng mga bonito. Nindot dire. Oh. Nindot dire sa kuan sa Avoca. Para bisak no. So thank you Chino and kita-kits po. Thank you mag-open po ko sa vlog. Sige. Kita-kits pohon may untay ikita na dire pohon balik sa Avoca na kay channel kaya i-promote dire. Kasi sa student journey din kagaya namin no. So marami kayong matutunan mga sak yung mga updated. Thank you. So pasasalamat ako kay kay Paring Ron kasi pininto ko sa kanya ba na meron akong na-meet si Chino yung Thank you, yan. Bisdak Ozzy pala sa. Yung si Chino, yung yung na-meet natin kanina na naka-student visa na hilig din pala niya mag-fishing. Yung gamit niya nabanggit ko kay Ron na hindi pa swak dito, hindi sakto dito sa Avoca yung setup niya. Nabigyan ko siya ng ng lure. Kunti lang din yung lure ko mga kabisa kasi baguhan lang din ako. Si Paring Ron, meron siyang extra lure gusto niyang ibigay. Kaya Ron, thank you so much. Malaking tulong to mga kabisda kasi alam mo mahal ding mga ganito at isa pa hindi siya nabibili sa Kmart or Big W. Kung baguhan ka pa dito sa Australia parang hindi ka sure kung saan ka bibili ba ng mga lure na ganito yung hindi galing sa okay naman yung sa Kmart Big W pero magaan. Oo. Hindi mo may kakas na malayo. Yun nga yung gamit ni Chino kanina magaan kinuha ko. So ito sakto to 37 almost 40 grams kasi ito mga kabisda kaya hopefully mag-enjoy si Chino dito. So balikan namin ni Paring Ron para maibigay ni Paring Ron. Alright. So na-solve na pala namin mga kabisda yung mystery na mga pulis kanina, di ba public balik sila. Akala pala nila may nawalang tao
Kasi kanina may nawala ng gamit yung dalawa, ipakita ko sa mga Zach. Na-discover kasi nila yung gamit, iakala nila may nalaglag na tao. So ito yun mga Zach. Alright boys! You must be very happy you know you cover Pin Slammer 2. And Shimano 2. Yeah. Yeah, so ito yun sila mga Zach na... Oh! Is this your car? Yeah. We're parking this. Alright Ron, thank you so much Ron. He told me that he saw my videos on YouTube. Bro, thank you so much. What's your name? Rushan. Rukshan? Yeah. Rukshan, yeah. I'm Ian, originally from Philippines. How about you? I'm from Sri Lanka. Sri Lanka. Oh, I have a lot of friends from Sri Lanka. Actually, my workmate now is called Rakshani. Oh, yeah. Yeah. So, also you from Sri Lanka? Yeah. Sri Lanka too. I have a lot of friends from Sri Lanka, Nepal, and yeah, from India. So. Where about you live? Blacktown. Maryland's Blacktown. Ah, Blacktown. Yeah. You guys? We come from Parramatta. Anyway. Ah, pretty This close. I'm Parramatta. I'll just share with Close to them. me, close to him. I'll share with them, guys, that they lost their gear, got swept off. Yeah, this gear is very expensive one. Maybe it costs around in total $3,000, but the police recovered it. Someone found it, and then I think someone heads up the police that someone lost gears, and then they consider someone's missing as well. Saves everyone. Yeah. They consider someone's on the water, and then they send helicopter, send ambulance, send police, which is Australia look after us. Yeah, it just shows how good our, the action, how fast is the response, right? Yeah. So, these are very expensive. Maybe $3,000 in total, mga kabisdak. Including the... missing one piece, right? Yeah. Maybe walk on that side, you found it. They found it on the shore. We saw it one more there, but it's still in the rock. So it's too rough. We can't get it now. So But it's still there. Yeah, it's still there. We saw it actually. Yeah. Show it to me, I'll dive. How much is it? Nah, that's a small one. Okay. My friend here, he wants to give a lure to one of the One of our mates there. mates. They got only limited lures, small ones, light ones. Yeah, new to fishing. We had a good size and weight as well. This is 39 grams, 110 mil. You can cast 50-60 meters off the rock, and you can retrieve it all the way back. But if it is light, you only cast 10-20 meters and not really good action. Yeah, good man. Thanks, Ron. He's good man. No, I told him. Alright, Alright, boys. Yeah, we're staying. So bumalik kami ni Paring Ron dito mga kabisag mo kasi bibigyan natin ng lure si Paring Chino. Pakita ko sa inyo. Yan si Paring Chino mga Zach, nag-fishing. Medyo maliit yung ano niya. No? Rod. Oh, maiksi. Short. Yan o, video pa. Pre! Bumalik kami. We're back. Pakilala ko lang si Paring Ron. Nakita nyo na ito sa vlog, di ba? Sikat na din to eh. Huwag kang tamalikod pala. Never mo talikuran yung wave. Kukunin ka yan. Gusto lang mag-high niya, Okay lang. Dito kayo. Huwag kayong... CJ yun, CJ. Huwag yung talikuran yung tubig. Delikado. Kaya para nakuha ko lang din yun sa mga angler ko andyan kami natin sa kanan para alam mo yung parating na tubig. Ano pong ilang pounds mo dapat ang line? Ang ginagamit nila, 20. 20 okay na? Oo, 20 pounds kasi parang naka 8 kilos na rin yung mag-dumito sa ngayon parang 3 kilos, 2 kilos parang gano'n. Kaya kaya na. Pero ang ginagamit namin ng kabista, 50 na. Makakuha ka man ng ammeter kingfish, talagang pwede mo siyang magkuhanin. Kasi pag ganyan medyo... Tapos yung leader niya, mas malaki sa line mo na mga ilang pounds. Supposed to be dapat kung 50 ang grade mo, siguro 60 ang leader. Pero ginagamit namin pareho. Ginamit na pala ni Paring Chino. Gamit Feel mo yung pagbato, mabigat ba? No? Masayaw. Ito mga sako yung bigay natin,
bigyan natin kay. At nabanggit ko nga kay paring Ron na yun, gusto mo mag-fishing, hiling mo mag-fishing at sabi na rin, balikan natin. Oops. Careful, careful. Hindi tayo mukhang... May mga gamit pa kayo? Baka tangayin. Ando na po sa Oo, gagawin nyo. Yun nga pre, nabanggit ni paring Ron, may bibigay na ano. Oo, bigyan ka na extra. Amin to ni Ian. Ito glow. Hindi, sa kanya lang yan. Pag madaling araw, maganda yan. Yung stripe niya, glow siya. Tapos ito. Yan yung mga ginagamit namin, mga 110 mil, mga 37-39 grams. Kaya may kakas mo siya ng mga 50 meters away. Tapos retrieve, which is maganda. Maganda rin sila lumangoy. Although hindi siya kamahalan, pero effective yan kasi ganyang mga loose yung ginagamit namin. Thank you po, maraming Welcome. Ano po asarad, mga ilang feet po dapat? Ang ginagamit namin ni Bisdak, either 10 or 12 feet. Ang purpose nun is para mailayo mo yung isda sa batuhan, tsaka yung lure mo na rin. Nakaga-horizontal kang ganon, malayo yung lure mo sa bato, iwas sabit. Yun yung isang purpose. Pwede rin yan kung hindi maalon. Lang pag mga ganitong sketchy, either malos mo yung lure mo or malos mo yung lure. Thank you po sa knowledge. Maganda yan pre, yung ano, yung mabigat ba? Baka mamayang hapon kung alma na siguro yung bata. Siguro pag ganito, the best is yung lowest type, pinakamababang low type. Tapos kahit maalon siya, hindi sumasamba masyado sa legs. Tignan nyo, may apps ba kayo? Meron po pero hindi ko pa na-try first time pa lang Tignan nyo yung apps. Ginagamit namin ni Bisdak, which is siguro banda dito pwede na mag-fish. Mga 240. Tapos pwede mo rin check yung swell mamayang 240. Ayan. Yung swell pareho pero bababa lang yung type. This is... Sayang kasi yung biyahe namin from Blacktown. Blacktown ba kayo? Katabi lang. Blacktown din kami. Blacktown. Ron, thank you. Thank you so much sa binigay mong liyo. Wala naman. Next weekend dito po ba kayo? I-check uli namin yung weather. Tapos may mga tropa kami kanina. Mga batang gospel yun, taga dito lang. Okay. Makikicommunicate kami sa kanila. Next tawag, kamusta yung weather. Pag okay. Pero last 2 weeks na din ganito siya, masyadong rough. Message kayo kay Ian, kay Kabisda. Mas ano siya. Mas updated siya kasi mas marami siyang kakilala dito na nakukontakt niya. Nagla-live sa Facebook. Nakita ko kasi si Sir Ian ng mga... Mga kabisdak, mayroong nahanap si paring Ron na ano yan, Kmart? Jervis Bay? Jervis Walker. Jervis Walker, Jervis Bay, Jervis Walker. Galing. Nakita ko na gano'n. Gano'n no? Ay, nabali na siya. no? Nabali na din. Ito na lang kukunin niya. Sige. So ano pala mga kabisdak no? Itong nahanap ni paring Ron dito dito sa dagat. Ano yan? Yung sa dalawang Sri Lankan na natangayan ng gamit no? Yung na pulis kanina. So yun, nahanap ni paring Ron. So isasauli natin mga kabisdak no? Isasauli natin. So at least marami tayong nagawa mga kabisdak. Charity vlog na pala to. Galing ni Ron. Alright mga kabisdak, meron ulit tayong na-meet mga kabisdak no, na nanonood sa atin. Kabisdak, ang pangalan ulit Mark. Yun, kabisdak Mark. Saan ka dito? Sa Sydney. Sydney, saan sapon? Sa Blacktown din. Marami. Yun din, yung dalawa yung student dun ba? Si Chino, Blacktown din sila. Si Ron, paring Ron, Blacktown din yun. Black Maryland. Yun. Matagal ka na dito? 10 years. Wow, tagal. Mayroon ata na rescue pa yun, tingnan mo pa. Oo. Baka may nalaglagan na naman. Nag-fishing ka? Pag ano sana, tingnan ko lang. Gumalak. Hindi walang ano? Wala nag-fishing. Wala masyado. Oh, tapos kanina, kakarating mo lang? Oh. May daming pulis kanina, helicopter, pabalik-balik. Kasi yun nga, merong naraglag. Alright mga kabisdak, so yun, pinakita ko lang si Kabisdak Mark. Bisaya din wala, Bisaya dako. Bisaya kan nagnambit na Bisaya. Kato mga Bisaya masa do. Okay. Dakan Bisaya lagi diri bay. Oh, atas ang mga team bonito ba nandiri. Kasagaran ng Bisaya pod. Kailangan team bonito. Oh, dakan Bisaya pa nila. Alright, no Zak, so nahanap ni paring Ron yung ano Zak no. Nahanap ito yung dalawang Sri Lankan.
Ito. Did you give it already? Yeah, we found it while walking back home. Look at this, mga gamit sirang-sira mga kabisdak. Ito yung tinamaan ng tinangay ng alon kanina. Anong tawag to? Charity vlog. Charity vlog? Alright mga Zach, so hanggang dito lang yung vlog natin mga kabisdak, no? So kahit hindi kami nakapag-fishing ni Paring Ron mga kabisdak, marami din kami nagawa, no? Kwentuhan, mga bagong kaibigan natin na anglers dun sa Avoca. Marami tayong na-meet na mga subscribers din, no? Sila Chino, sila Mark. Yun mga kabisdak, so hanggang dito lang yung fishing vlog natin mga kabisdak na hindi natuloy yung fishing. So andito kami sa Anaconda kasi tumitingin lang si Paring Ron ng gamit. Hindi kami bibili mga kabisdak, for reference lang na baka meron kami magustuhan na naka-sale na bagong rod, no? At yun, nagamit natin itong bagong uniform natin, Bisdak OZ mga kabisdak mo. Alright, so see you sa next vlog. Bye bye.